Madami nagchat-chat sa akin ano daw yung pinaka-latest ang update sa mga budget PC build. So nag-decide na ako na gumawa ulit na panibagong video para this year. So sa mga bagong mag-build ng computer, ito yung isa sa magandang guide. Itong mga parts na binili ko para sa gagamitin sa atin sa budget PC build, ilalagay ko sa description box. I-check nyo na lang. Ang mga parts na to is ipapakita ko sa inyo one by one, and then gagawin natin sa video na to yung step by step. I-assemble natin, ipapakita ko sa inyo kung paano ko i-assemble, and then ituturo ko na rin kung paano mag-install ng pinaka-operating system para magamit natin. Magbe-benchmark tayo ng game para dito sa build na to. Kahit hindi na ako nag-games, pero pipilitin kong maglaro para may pakita ko sa inyo yung mga benchmark ng mga games na nire-request niyo. Okay guys, so introduce ko na sa inyo lahat ng parts na gagamitin natin para sa build na to. Actually, meron lang tayong 6 na parts para ma-build natin itong budget PC build na to. So, una ko nang introduce sa inyo ang isa sa pinakamahal na parts para dito sa build na to, yung processor. So, ang processor na gagamitin natin is yung Ryzen 5 na 5600G with 6-core 12-thread with integrated na Radeon graphics. Okay? And then sa motherboard naman, so, ang brand na kinuha natin is yung Gigabyte. And then, itong board na to is A520M na chipset. Micro ATX form factor na itong board na to. Yan. So, hindi ko pa na-open kasi totally guys, itong motherboard na to, naka-plastic pa siya. So, later, ipakita ko na lang siguro sa inyo pag natanggal ko na sa plastic. So, dito naman tayo sa pinaka-storage na gagamitin natin. So, Kingston brand na rin siya. So, 500GB. And then, NVMe siya na M.2. And then, pagdating naman natin dito sa pinaka-memory natin, meron tayong dalawang stick. So, ang brand niya is Kingston. So, total of 16GB na rin siya. Yung speed niya is 3200 MHz. Yan. Sa power supply, ang brand na kinuha natin yung FSP. So, 500 watts siya. So, saktong-sakto lang dito sa build natin yung 500 watts. Pareho ng brand para dito sa casing natin, di ba? So, pati naman dito sa casing, so yun nga, ang brand nito FSP, and then ang model niya is CST311. So, kung gusto niyo makita yung review nitong casing na to, meron tayong link na ilalagay ako dito sa description box, or i-browse na lang sa mga videos natin. So, mag-assemble na tayo, samahan niyo ako. So, mag-start na tayo sa motherboard. Okay guys, so ang gagawin natin guys, itong motherboard natin na to is ipapatong natin dito sa box. So next natin is yung processor. So meron bagong lahat, yung magnetic tray natin, and then yung screw natin dapat naka-ready. Natin yung stock cooler na. Stock cooler. Okay, so may manual, and then ito yung pinaka-processor niya. Okay guys, so ito na yung motherboard natin. So ilalagay na natin ito pinaka-processor dito sa motherboard. Pero bago ang lahat, iangat muna natin itong lever na lagay ng processor. Okay, ganito lang natin. Kung makikita ninyo sa pinaka-processor, meron dito triangle na color gold. Yan. So, ayan na. Meron siyang guiding dito sa pinaka-lagayan na triangle din. Ayan na. Itatapat nyo lang yung triangle din na yan. Pagka nilagay ninyo itong processor, doble ingat guys sa paghawak niyan. Yung triangle na nasa processor na color gold, itatapat nyo rin dito sa triangle na nakalagay sa motherboard. Dahan-dahan lang. Yan. So, okay na. Naka-flat na siya guys. So, ibalik na natin yung lever para malak na siya. After natin may lagay yung processor, tatanggalin naman natin itong mga screw na to na nakalagay dito sa bracket. Kasi hindi naman natin magagamit yan. Kasi yung stock cooler yung ilalagay natin. So, yung mga ganito guys na tatanggalin ninyo sa motherboard, itabi nyo lang yan. Kasi in the future, baka magamit nyo rin yan. So, natanggal
Tanggal na natin yung mga screw dito sa pinaka-bracket niya. Ang ilalagay naman natin is yung cooler. Sa cooler guys, meron na siyang kasama na thermal paste. So, hindi na natin kailangan maglagay dito sa pinaka-processor ng thermal paste pag meron na dito sa pinaka-cooler niya. Guys, make sure guys ito yung lagi ko napapansin na may mga nakikita kasi nagbibuild ng mga computer. Yung pinaka-pan guys, kasi di ba meron siyang logo dito. Make sure lang na nandito siya nakalagay. Okay, kasi pag nilagay natin dyan, imagine guys, di ba? Kasi medyo nakaangat yan. Didikit sa memory. Kaya dito natin ilalagay. Para dito medyo may space pa siya. Hindi siya didikit. Kasi may mga memory guys na medyo talaga malalaki. Pag nakaganyan yan, may tendency na nakadikit siya dito. Ganyan natin. Pag naka-align na siya, ilalak na natin yung mga screw niya. So, ang gagawin nyo guys, huwag nyo munang isasagad yung mga pag-lock. So, ang gagawin niyo, mga tigta-tatlong ikot lang muna. 1, 2, 3. Okay, and then dito naman sa kabila. 1, 2, 3. Okay, tapos dito naman sa isa ulit. 1, 2, 3. Tapos dito, 1, 2, 3 ulit. 1, 2, 3. Okay, bakit po ginawa yun guys? Kasi nga, pag nilak na natin na pull na nilak natin, baka hindi siya mag-align doon sa ibang mga lagayan yung mga screw. Mahirapan tayo na magkabit na. Bakit kita tatlo na tayo na? So, pwede mo nang isagad lock mo na. So, pag nag-stop na, hindi mo na maikot, ibig sabihin nun, nakasagad na. Okay. So, ayan. So, nailagay na natin yung mga screw. So, nakapit na siya. Tapos, itong wire nung pan. So, ang gagawin nyo dito, kasi medyo mahaba to. Gagawin niyo para medyo malinis tingnan. I-ball nyo lang yan. Ayan, kasi medyo mahaba yan. Hanapin nyo lang yung pinaka, dito, CPU pan. Ganyan nyo lang. Makikita nyo naman to kasi may parang guide siya para yun yung tamang paglagay ng cable na to para sa pan. Okay, so ganyan nyo lang. Okay, yan. Yung wire niya medyo nakaayos siya, hindi siya yung medyo mahaba. Okay guys, so ito na yung pinaka storage natin. So bago natin ilagay yan, tanggalin natin muna yung screw. Okay, so meron siya dito yung screw, yung pang-lock dito sa pinaka storage natin. So makikita niya meron siya dito na screw. Ito yung pang-lock. Tanggalin muna natin yan. Okay, so ito yung screw. So gagawin lang natin. So ganyan lang guys. So meron siya dito na notch. Lagay lang natin. Press na natin. Yan, pababa. Okay guys, so yung memory naman ang ilalagay natin dito sa pinaka motherboard. Ito na yung pinaka memory. So i-open ko lang. Okay, so ilalagay na natin yung pinaka memory pero yung lock niya, i-release muna natin. So, ilalagay natin yung memory sa second slot and then dito sa fourth slot ng memory. So, ilagay muna natin itong isa. So, guys, ito makikita ninyo, meron siyang notch. Okay, so yan, meron siyang notch. Itatapat nyo lang yung notch niyan dito sa pinaka-notch din ng motherboard. Okay, so, yan, katulad yan, hindi pa siya nakapantay. So, yan, ito yung tama niya na paglagay. So, nakatapat na yung notch nito dito sa pinaka-motherboard. Okay, so, lagay lang natin sa second slot. Pag nailagay nyo, i-press nyo lang yung both side. Press nyo lang. And then yung second stick naman, so ilalagay rin natin. Ganun din. Same procedure. Press din natin yung both side. So, huwag nyo kalilimutan guys yung memory ha, pag dalawang stick sa second slot ninyo and then sa fourth slot. Kapag next naman natin, yung motherboard natin is ilalagay na natin sa casing.
Okay, so yung motherboard naman guys is ilalagay na natin sa casing. So ang gawin natin is tanggalin muna natin yung pinaka side panel. So, hilahin lang natin. So ito na yung pinaka tempered glass. So ilagay lang natin doon sa box nitong casing para hindi natin ito mabasag. Yung mga libre nito casing na to. So meron siyang mga speaker, mga nuts, screw, tapos meron din siyang zip tie. Lagyan na rin natin ito muna. Kunin natin yung backplate. So ito yung backplate. So itong backplate na to guys is ilalagay natin dito sa likod nitong casing. Papakita ko sa inyo kung paano paglagay. Yan. So, ang paglagay natin itong backplate is, nakita niya, itong tatlong bilog na maliliit is dito natin sa baba. Kasi yun lang natin. Okay. So, ipepress lang natin guys pag yung kamay natin nandito sa loob. Ipepress lang natin pag ganun para meron kasi siya ditong lock. Okay? Sa mga corner may lock yan. Ipepress lang natin. Okay. Yan, para hindi na siya nalalaglag. Okay guys, so meron siyang nakalagay na dito na stand off. Yan, siguro nakikita nyo naman. Kaso color block din yung stand off, so baka hindi nyo rin makita. Pero meron siyang nakalagay na 4 lang. Okay, so ilalagay na natin yung pinaka motherboard. Okay, so pag nilagay na natin yung motherboard, nalagyan na natin siya ng mga screw. So, ang ilalagay natin ng mga screw sa motherboard is yung ganito guys. Yan. So, yung mayroon siyang parang ano dito, washer. So, ganyan yung ano niya. Yung ilalagay natin na screw. Okay guys, so lalagyan natin ng screw. So ang ilalagay natin is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So total of 8 na screw. Okay guys, so yung power supply naman ang ilalagay natin sa system unit natin, pero i-unboxing muna natin. Okay. Okay, so manual, power cable, may mga screw. So, paglagay ng power supply natin, yung pinaka-pan nasa ilalim. Okay, pagkagay lang natin. So, meron siyang 4 na lagayan ng screw. Okay, so yung screw na gagamitin natin dito, ito. Ito yung isa sa malalaki sa mga screw.
So, nalagay na natin yung mga screw. So, ang gagawin naman natin next is ilalagay na natin itong mga connector nitong power supply sa motherboard. So, ang first cable na ilalagay natin is itong 24 pin na connector. Okay? So, kung mapapansin niyo meron siya ditong clip. Yan. So, ito yung pang-lock dito sa pinaka motherboard. So, tatapat nyo lang itong clip na to dito sa side na to. Yan. So, ganyan nyo lang. Tapat nyo lang guys. Yan. So, pag natapat nyo na, i-push nyo lang konti-konti, dahan-dahan. Okay? So, ang next natin na ilalagay is itong cable na to na CPU. So, kita nyo meron din siyang clip. Yung pagdikitin nyo lang yung paglagay kasi magkahiwala yan eh. So, hawakan nyo lang yan para magdikit siya habang nilalagay nyo dito sa motherboard. So, dito natin siya ilalagay. Yan. Okay, so, habang nilalagay ninyo ganyan, kapitan ninyo. So, pag naitapat nyo na, i-push nyo na. So, ang mga next naman na ilalagay natin na connector is itong mga front panel connector. So, dito natin ilalagay yan sa pinaka baba ng motherboard. Dito yan mga ilalagay itong mga connector na to. First na ilalagay natin na connector from front panel is itong USB na 3.0. Dito natin ilalagay yan. Katulad dito, meron siyang label na USB 3.0. So, doon natin to ilalagay. So, pag natapat natin, push lang. Ang ilalagay naman natin next is itong JFP1 na mga connector. Okay, so, ang first natin ilagay is itong HDD LED. So, HDD LED. So, dito natin ilalagay yan, ha. So, dito sa first 2 pin dito sa baba, dyan natin tatapat yan. Dyan natin ilalagay. Okay, so, lagay lang natin. Next naman natin is itong reset switch. So, ilalagay naman natin dito sa dalawang pin na to na nakadikit nitong HDD LED. Okay. Push lang natin. Okay. Susunod natin is itong power LED. Itong power LED makikita ninyo meron siyang positive saka negative. So, ang ilagay muna natin itong positive. Dito natin ilalagay. Yan. Dito sa first pin, dito sa taas naman ng HDD LED. So, unahin natin itong positive. Okay, so nailagay na natin yung positive. Next natin is yung power LED na negative. Katabi naman nung positive. Okay, so yan, ilagay na natin. Ang next naman, itong power switch. Okay, okay, sa power switch naman, ilalagay naman natin yan dito sa ibabaw nung reset switch. Okay, so dalawang pin din yan. Ayan, so nalagay na natin yung JFP1 na connector. Next naman natin na ilalagay is itong front audio connector dito sa motherboard. Dito natin ilalagay yan. Okay, so napapansin niyo meron siya dito nakalagay na front panel na audio. Yan. So, mapapansin niyo guys, so dito, yan, meron siyang walang butas. So, dito sa may motherboard din is wala naman siyang pin. Okay, so itatapat lang natin itong walang butas na to para mailagay natin dito. Yan. So, hindi naman kayo magkakamali dito ng paglagay kasi hindi nyo naman ito may ilalagay pag hindi siya nakatapat. Yan, i-push nyo lang. Yan. Para mailagay nyo na maayos, ipupush nyo lang na maigi. Okay, so next naman is yung USB connector ng front panel. Dito naman natin siya ilalagay. Yan, yan. Meron siyang label na nakalagay na USB. Okay, so hindi kayo magkakamali ng paglagay kasi meron naman siyang label na nakalagay USB. And then dito sa motherboard, meron ding label na USB. So, itatapat nyo lang yan para mailagay nyo ng maayos. Okay. Ganyan lang. Yan,
push lang para ma-i-flat ninyo yung connector. Yan. Okay, so tatanggalin na natin itong pan na to guys kasi papalitan natin ng ARGB na pan. Okay. Okay guys, so ito ang ilalagay natin na pan dito sa system natin, brand new isa YGT na Romantic. Okay, so okay, so nailagay na natin itong tatlong pan dito sa pinaka-casing. And then, itong mga pan naman na to is i-connect naman natin dito sa pinaka-hub. And then, itong hub na to is i-connect natin itong 3 pin dito sa RGB header niya. Okay? I wake up every minute with the fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to be. I work like I got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts. I'm a python, grab what I like real fast, choke until I. Okay guys, so na cable management na natin siya. And then yung mga pan na ikabit na natin dito sa pinaka-hub. Yan, so nakonect na rin natin sa header para isisync na lang natin para address. Okay guys, so welcome back. So ang next naman na gagawin natin is mag-install na tayo ng operating system dito sa system unit natin. And then after that, mag-install naman tayo ng mga drivers dito motherboard. Next naman natin gagawin is mag-install na tayo ng mga games para makapag-benchmark na tayo ng mga games dito sa build natin na to. Okay, for now is mag-install muna tayo ng operating system. So panoodin nyo na lang. So mag-install na tayo ng operating system. Gagamit tayo ng USB drive kasi nandito nakalagay yung installer natin ng Windows 10. And then ilalagay natin itong USB drive dito sa likod ng motherboard natin dito sa USB port. Insert lang natin. Pag na-insert na natin yung USB, i-power on na natin yung pinaka-casing natin. Okay. So, ito na yung pinaka-screen itong installer natin na operating system. Ang gagawin natin dito, yan. So, i-correct lang natin kung ano yung mga nakalagay dito, kung ano yung language natin. So, follow lang natin yan. So, i-next lang natin. And then, click install now. So, I don't have a product key. So, later, i-activate natin siya. Okay, so, click lang dito. Okay, so, piliin natin dito is yung Windows 10 Pro. And then, click next. So, click lang natin tong box na to guys. So, I accept the license term. So, check box natin. Send. And then, next is click yung next. After natin maklik yung next, click natin tong custom install Windows only advanced. Okay. So, i-click lang natin yan. Okay. So, ito na yung pinaka-storage natin. So, ito yung NVMe natin na SSD. Okay. So, wala na kayong gagalawin dyan. I-click nyo lang itong next. Continuous na yung pag-install niya. So, hintayin na lang natin na matapos. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost.
I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about. Have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round. I'm legend bound, can't stop me now. With me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Okay guys, so nag-restart na siya after natin mag-Windows update. So i-check ulit natin. Double check natin yung update kung meron pa. Okay, so up to date na yung Windows update natin. Okay, tingnan natin yung speed ng memory kasi ang nakalagay sa memory natin na stick dito is 3200 MHz. So check natin sa Task Manager. Okay. Okay, so click natin itong performance. Okay, ito yung memory. So makikita ninyo ito 2400 MHz pa rin. So kailangan niya maging 3200 MHz kasi yung pinaka memory natin na nakalagay sa system unit natin is 3200 MHz. So di ba sa total of 16 GB yun. So kailangan natin itong speed nitong memory natin is gawin natin 3200 MHz. So ang gagawin natin dyan is re-restart natin yung system natin. Pupunta tayo sa BIOS. Okay, so restart, click restart. So pag nag-restart guys, is click lang natin yung delete. So continuous lang yung pindot ng click para mapunta sa BIOS. So i-set up din natin to kasi hindi pa naka-set up din yung BIOS. Okay, so pupunta tayo dito sa tweaker. Okay, so punta tayo dito sa extreme memory profile. So naka-disable siya. So gagawin natin isa enter, click natin yung enter. Tapos yan, so may option siya. Yan, may profile 1, profile 2. So gagawin natin na profile 1. Okay? Turn nito mag-refresh pag ni-restart natin. So magiging 3200 MHz na rin yan. Okay? So i-check pa natin yung iba sa settings. System info. Okay, so dito sa may boot tayo. So ang gagalawin na lang natin dyan is ito. Full screen logo show. So i-disable natin yung motherboard para diretso na siya doon sa pinaka system natin kaagad doon sa pinaka Windows. Tapos yung passboot naka-disable. So gawin natin yung ultra pass. After nyan, wala naman tayong ibang gagalawin na dyan. So importante dito is ma-check natin yung memory kung magbabago siya ng speed. Pero ito lumabas na siya eh. Ibig sabihin nito, pag nakita natin dito mamaya sa Task Manager kung nag 3200 MHz na siya. So F10 lang para mag-save yung ginawa natin sa BIOS. Okay, F10 and then click yung yes. Okay, so nag-restart na siya. Check natin. So open natin yung Task Manager. Just click performance. Memory. So ito guys, makikita niya. So 3200 MHz na siya kasi kanina is 2400 MHz lang siya. Set up na natin. Okay, so next naman natin gagawin is mag-install na tayo ng games para nakapag-benchmark na tayo ng mga games. Okay guys, so wait nyo na lang is mag-install lang ako ng mga games. Activity is increasing near your location. Stay alert.
time. Ultra One, contracts awarding cash are marked on your TAC map. Jeudi dos Heróis. Spike in attacker squad. Look at me. I know that I am by your side. Reloading. Spike planted. Reloading. Cutting through. One enemy remaining. Spike planted. They think they know pain. Traveling into the park. Prepare for battle. Select your hero. Can't escape death. You better keep up. This isn't a daycare. Kids can surprise you. Then I better not be disappointed. Kids also disappoint you. Five, four, three, two, one. Round one. Capture the objective.
objective is lost. Death is on your side. Data sikat sa ito. On the objective. Crossing out. With all my heart. Duty calls. Agony sticks you out. I'll risk it. Messing bottom. Hello sir, ma'am, thank you at nakaabot kayo hanggang dito sa last portion ng video natin. Hope na nag-enjoy kayo at kung bago kayo sa channel ko, baka pwede naman makahingi ng subscribe, like, and comment na rin dyan dahil sobrang laking tulong yan dito sa channel natin. Okay? So, meron na kayo re-recommend sa inyo guys na isang video natin. Ito, ka-click na lang and then panoodin natin sabay-sabay. Pero for the meantime, maglalaro muna ako dahil nag-enjoy ako sa paglalaro dito sa bagong build natin na PC na to. Okay? So hanggang sa muli natin pagkikita. Thank you and peace.